Hi guys! Welcome back to my channel, and yes, another DIY video na naman ang gagawin natin for today. And this time guys, ang isi-share ko naman sa inyo ay yung ginawa kong plant stand dito sa bahay namin. Lately nga talagang super dami ang na-addict sa pag-aalaga ng halaman. Marami naging plantito, naging plantita, at isa na dun yung tita ko. And ayun nga, sobrang dami ng halaman namin sa labas. So we decided na magpasok na rin dun sa loob namin para mas maganda itong tingnan. And ang pangit naman kung ilalagay ko lang sa mga floor or dun sa mga corner yung mga indoor plants. So ayun, naghanap kami ng plant stand sa online shopping, pero yung mga nakita namin nagko-cost siya around mga 800 to 1,000. So sobrang mahal talaga niya for the plant stand. So napaisip ako, bakit di na lang kami mag-DIY? Yung mga ginamit ko sa DIY video na ito, mostly yun din yung mga ginamit ko dun sa headboard makeover ko. So kung hindi mo pa napapanood yung headboard makeover ng kwarto ko, I will link it down below sa description box para mapanood mo ito. Hindi ko na ulit papatagalin ang intro na ito, so let's do this! Itong wood na to yung ginamit ko rin dun sa headboard ko. Bali, ang haba niya is 12 feet, 8 feet para dun sa magiging paa, and then 4 feet para dun sa pinaka-support niya. Yung presyo ng wood per haba is 120 lang. Yung mga pinutol ko nung una, ito yung pinaka magiging suporta niya. So I'll make sure lang na pantay-pantay para hindi umuuga. Yan, ito na siya. Yan, sobrang dali lang niya. This time, i-assemble ko na ito. Medyo mahirap lang talaga magpako, pero ito na siya. And then pininturahan ko na lang ng white at lining na gray. Ito na guys yung finished product. Grabe, sobrang laki talaga ng itinipid namin sa DIY na ito. Kailangan lang talaga ng konting tiyaga. Maraming salamat sa panonood ng DIY video na ito, and sana guys nagustuhan niyo ito. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, and also like mo na rin yung Facebook page ko na Michael's Diary. Thank you guys!